Yun mga kabro, welcome back sa aking YouTube channel. So panibagong vlog na naman to mga kabro. Dito ako sa loob ng kwarto nag-intro mga kabro. So bago ang lahat, intro na tayo. Tara! Yun mga kabro, welcome back sa aking YouTube channel. So maraming salamat sa iyong pagbisita sa channel mga kabro. Huwag mong kalimutan mag-subscribe o hit lang sana ang notification bell para updated ka sa latest kong video mga kabro. So ngayon mga kabro, may gagawin tayo ngayon. Tahan natin yung misis natin luto ng french fries. Tara! So yun mga kabro, ito yung gagawin namin. So yan, kita sa inyo. Ito, dito, quick made sa dalawang egg. So, ako. So, french fries. Isa mong lutuan dun. Ano mong lutuan? Aroy. Yan, mga kabro. Kita natin yung gagawin natin ngayon. Kasi wala tayong magawa ngayon. Araw ng linggo. So, dito lang kami sa loob ng bahay. Maghimo meron o snack. Kasi yan ang ginawa namin. Huwag na rin. So yun mga kabro. Ano yan mo himuon ron? Iba ka na rin? Huwag mo yun? Di eh. Gusto na din siya. Ayaw. Saan mo na rin? Kakiwa. Makaon na ito na eh. Ayaw ko nga ah. Ay. Ano po? Kasi isa po kaato. Isa. Makaon na ito na yung nagmay. Ano yan itong lutuon? Yan ikadag ko. Saan na ito rin? May banda na. Mayroon pang isa. Ayun na ito ng hiwa kay anong tama lang ba? So, yan lang. Ano na siya? So, harita sa gawas kay lain ang panahon. Yung ulan. Basta mga kabro. Nawa na to ang gawas kay ulan. So, lain ang panahon. So, kaulan siya. So, kita natin. Yan. Diba yung panahon, ulan-ulan yung panahon dito. Yan mga kabro. Medyo umuulan. Yun, gaulan ang gawas. So, balik na sa sulod kay gaulan. So, ito na yung ginawa namin. Yan. Giinit pa naman eh. Para siyang
itlog. Ito ang french fries. So, initon sa nato. Tara. Yun mga kabro. Iwaaw na to na. Ano hiwaon? Nasa liwa. Gusto lang. Kini, yabo rin rin. Ano na iyak ko din. So, mato siya. Atong iinit pa ang tito. Para maluto. Medyo maot kayo ang panahon sa gawas kay gaulan. Kanina, kusog kayong ulan. Kanina, mga alas 2. Alauna to alas 2. Kusog na yung ulan. Muna nga karon. Yung hinahinay lang. Ilag din mo ulan ugma. Para tuloy-tuloy ang trabaho na to ugma. Ang tagway ulan. Pwede mo na makilaw rin sis. Agay, please. Hindi siya kilawon. Ya. Ya. Para ko rin mo aring mula rin. Para ko rin mo ito papagka kanina. Tamis mo yung sis sa kilawon. Log. Okay, snack na mo ron. French fries. Yan ito ni o ako. Yan, pakita natin mga kabro yung ibuhat na to karon. Kita na to. Mo ni sitwasyon karon sa pito nga itong giluto. Medyo init na siya. Pangog lang. Nasa siya kuhan. O mamaya diyan siguro maluto na siguro na update na kayo mga kabro kung maluto na. Siya. Diba huwag mamaya na. Siya na ito po. Medyo na nimaho na ang kuhan. Pagod-pagod na. Itlog na siya ipangan kung dahon. Which is ano siya mga kabro ang potato. Sunod na po ang kato na pong french fries among pituhon. Ara! French fries na po ta! Pagod siguro na. Ay, mas. Siguro luto.
Muna na siya. Ang butito nga itlog. Sige daw. Pero init pa kayo kay bagong puning haon. Hindi lang. Okay? So, yun, cheese na punta mga kabro. Cheese na punta itong kaunon. Lugon. Dahil mo ha? Isin mo ha? Cheese, mayo na. So yun mga kabro, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Salamat sa inyong suporta mga kabro. Naot lang magsawa sa ako mga kabro. Naot lang suportahan ko niyo kanunay sa akong mga vlog. Sa mga bagong pasok, salamat sa inyong pagbisita sa akong channel. Sana suportahan ko niyo mga kabro. So huwag mong kalimutan mag-like and subscribe ug i-hit lang sa notification bell para updated ka sa latest kong video mga kabro. So, yun lang. Bye-bye!